bass in your face. What's up? Good morning! Bali, pauwi na tayo ng Pangasinan. Sana gabayan tayo ni Lord sa ating biyahe. Shout out nga pala kay Sir CM Buridek, ang ating sponsor. At saka shout out din kay NUCP NMAX United Club Philippines, lalong lalo na sa NMAX United Club Philippines Pangasinan Chapter. Samahan nyo kami sa aming biyahe. Hintayon nga pala, San Juan Abra tayo galing. Bali, pauwi tayo ng Pangasinan. Ayan thank you, come again. San Juan Abra. Ito na tayo sa may Dolores, bayan ng Dolores. Ayan po yung police station nila, Dolores Abra. Time check 5:29. Bali alas 5 Gs tayo galing sa bahay sa San Juan. So dumaan muna tayo sa may sementeryo kay Tatang. Pauwi na kami, hindi pa kami nakabisita doon. So ayan. Dito na tayo sa bayan ng Tayum. So yan, dito na tayo sa may sentro, Bangged. Ayun na-picture pa sana tayo doon pero wag na lang. Eto, dito na yung kay Go Brandy Barbon, pero baka sarado pa yung pwesto niya. Gaan pa kaya tayo? Ayun Ha? Kalukatan? Ayun, hindi natin na message si Go Brandy, kaya alam ko busy yun, na baka nasa Batangas pa. Diretso na tayo. Yun, to Pidigan, yan. Tinatahak na natin tong Abra Ilocos Road. Susunod na bayan dito, hindi ko alam, San Quintin yata. Tapos Ilocos na. Bali pala to, bayan na ng San Quintin, Abra. Bali, papalapit na pala tayo sa may tunnel. Bali, itong tunnel pala na to ay sign na pag dumaan ka na sa tunnel na yan, lalabas ka na ng Abra, o kaya ipapasok ka ng Abra pagka dumaan ka na dyan sa tunnel na yan. So ito yun. Ayan Province of Abra, official seal. Welcome to the tunnel. Ayan Abra Pasalubong Center. Ayun. Yun na. Yun na yung sign na palabas ka na ng Abra. Bali, susunod na na dito is Ilocos.
Magpababa na tayo mamaya. Para sa mga New City Abra, New City Ilocos Sur, madadaanan natin sa probinsya, probinsya ng La Union, New City La Union. Shout out mga GMGL, lalo na kay Pops Gats Natan at kay GL Analia Uchua. So ayan andito na tayo sa may Narbacan. Ayan bali nasa parte na tayo ng Ilocos Sur. Ito yung unang natin na bayan. Galing tayo ng Abra, itong Narbacan. Dito na tayo sa may Santa Maria, Ilocos Sur. Bali, dadaan tayo sa may simbahan. Slow down. No taking picture. Picture ka? So, ayan. Dumaan na tayo dito sa may bayan ng Santa Maria Church. Ayun, kita nyo. Hindi na kami umakyat, pero maganda. Susunod na lang na dadaan tayo kasi may patay sa loob, may libing. So ayan, diretso na tayo biyahe. Dito na tayo sa may San Esteban. Ayan San Esteban, Ilocos Sur. Dito na tayo sa may municipality ng Santiago, Ilocos Sur. Magkakalapit ang bayan din dito, pero sa highway lang, maluluwag ito. So andito na tayo sa bayan ng Candon. Ayan bibili tayo ng pasalubong. Baba ka na doon ayan namimili tayo ng pasalubong. Andito na tayo sa may Candon City bypass. Hindi na tayo dumaan sa mismong bayan kasi matraffic. Ayan nandito na tayo sa may Santa Lucia, Ilocos Sur pa rin tayo. Ayan yung simbahan ng Santa Lucia. Ang ganda. I love Santa Lucia. Andito na tayo sa may Santa Cruz, Ilocos Sur. Ayan Santa Cruz. So, ayan mga igan, dito na tayo sa may Tagudin. Malapit na tayo sa may boundary. Ayan papalapit na tayo sa boundary ng La Union saka Ilocos. Ayan na. Picture ulit tayo? Viva con Diyos! So, ito na yung tulay kung saan nagdudugtong ang La Union at Ilocos. Ito. Ayan
yung arko ng La Union. Mali, papasok na tayo. Ayan o. Welcome to La Union. Ito na siya. Ayan o. Welcome to La Union. So, ayun. Ewan ko kung anong bayan ito. Yung unang bayan ng La Union pag galing ng Ilocos ay Sudipen pala. Sudipen Town Plaza. Ba't ang daming tao? May tournament sila ng mga cyclist. Kaya may mga pulis na nakaantabay. Dito na tayo sa Bangar, La Union. Dito na tayo sa bayan ng Balawan. Ayan po yung simbahan nila. Saka katapat ng gymnasium. Woohoo! Baknotan Town proper. Dito tayo sa may Baknotan. You are now entering San Juan, La Union. Surfing capital ng Norte. Malapit-lapit na tayo. We're approaching city of San Fernando, La Union. Time check 9:06. Andito na tayo sa bayan ng Buwang. Eto na. Dito na tayo sa may arko ng Kaba, La Union. Welcome to Arengay Town proper. Lapit-lapit na. Lapit-lapit na tayo sa katotohanan na makarating sa Pangasinan. Yun. Welcome to Aguo, La Union. Dito na tayo sa may Aguo. Ito na tayo. Santo Tomas Town proper, La Union. Malapit-lapit na. Ilang bayan na lang. Ayun, nandito na tayo sa may circle Rosario. Yun. Going to Tiplex na yan, oh. Tayo naman dito naman tayo. Going to Pangasinan, Manila. Eto na tayo. Tatawid na tayo ng tulay. Kung saan yung boundary ng La Union at saka Pangasinan. Ayan o. Pag natawid natin yan, nasa Pangasinan na tayo.
Touchdown! Ayun. Touchdown na Pangasinan. Dito na tayo mismo sa may bayan ng Sison. Malapit-lapit na. Dalawang bayan na lang. Asinggan na. Dito na tayo sa bayan ng Pusurbio. Oh, ayun. Nandito na tayo sa may Binalonan. Papasok na tayo ng bayan. Bali, pag naglampasan natin to Binalonan, doon na, Asinggan na. Ayun, buti naalala ko. Daanan pala natin yung sticker natin. Tagal na dyan, na-stuck. Kasi nagpunta tayo ng Abra, kaya yun, ilang linggo tayo doon, ilang linggo rin dyan na stuck. Ayun, narating na natin ang ating bayang Sinilangan. Ayan, makulimlim na. Time check, 11:28. Ayun, nakarating na tayo ng maayos dito sa ating bayan Sinilangan. Salamat kay Lord. At nakarating tayo ng maayos at walang nangyari sa atin sa daan. So ayan, nagpapasalamat tayo. Ito ko natatapusin ating vlog. Ride safe and God bless ating lahat.